Pagaga. Sa mabalakat, mayroong kapre, may tabak kong silindi-sindi, masinag na ang bilog na buwan, nagbibila na lang nakabigili bilog. Naraman ang buwan, kabilog ang kabilog na buwan. Dito tayo sa Santa Lucia mga kaibigan. Ayan, maghanap tayo ng pako para sa itlog maalat. Yun nga, wala kami nakita ang chooks to go dito sa Santa Lucia Magalang. Kasama si OG Pao. Ayan, it really hurts. Ang dami nagtitinda dito. Walang chooks to go pero merong inasal. Ayan, tunog na ng kampana sa mga gustong magsimba. Dapat nakaside dapat eh. Ayan, kaibigan. Dito na yung mga ano, mga Pagaga. Dinosaur. Wow. Wow. Ini si ate. Uy, bulate. Uy. Mga bata, mga bata. Yung slide nila mga kaibigan. Dinosaur. OG. Wala, chinat ko nga siya. Ano? What's up mga kamata? Kamata, fit, Pagaga. Pwede po kayong magtanong ngayon. Nagulian yung mga tol, nagulian yung mga... Pwede tayong magtanungan. Kamata, Pagaga. Okay. Anong pwede magtanong? Pagaga versus Kamata. Ayan, tanungan na to. Oh, ano? Nagbibilang ka ba ng pera sa gabi? Hindi ako nagbibilang, tol. Hindi mo na mabilang. Hindi dapat bilangin. Okay, stop na doon. Oh. Nasa likod sila. Si Crazy G, aka Tiwakal, Paul Cabrera, aka Kamata, at Ismael, aka MC Crane, Pagaga. Kasama ko si Slow the Flow, Duty Boat, Burst, Hey! Mga kapriso! Drag Lord, ay Lordy. Ito si Reyna namin. Wow! Sa lahat! Sa lahat ng mga aking mga bunak ko. At ngayon, nagsama-sama na naman kami dahil sa alam niyo na yung mangyayari dahil marami tayong boys ngayon. Uunahin natin dito si Kring, yung number 1 Pagaga. Alam Bloods, ay, yun na yun. Yung ano, yung... Ay, birthday boy. Hey.
Nagpapalakas ng enerhiya si GT Bone. Ah! Malalim. Tulog niya yung bakla! Tulog niya yung bakla! Sana bakla, bakla ini. Tanggalin mo nga yung... Hulaan nyo kung sino ang kasama ko. Nag-iisang OG. Kalimutin na ikay mahal pa rin. Galing yun na! Ito na! Ano kasi ito yung rehearse? Ano kasi yun? Natin na ba? Ito po ah! Eh! Pampangas Finest is now ready to serve you. Sa mga critics namin, hepa sa inyo, off cue. Ano naman ang masasabi mo sa lahat ng mga critics na tumira sa iyo? Wala akong pake, ang lahat magsisabi. Basta ang alam ko lang, kami lang ang matindi. Hindi laro ng pambata, ito'y hindi laro ng pambata. Pipa! Pupuntan namin. Yung bata! Ako na nata ako! Putang ina! Mga bugok! Dadaan pa ang mga araw, tumubo ng bungang araw. Ikaw ay nagkamot sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan ng iyong inang nagsasakla. At ang tanong, anak, meron ba tayo dyan? Sanong kabayo! Tatawa ka lang ako! Bulang ini. Mga na nga burikan nito. Diri puta. Kaya mo naman patugot niya ng puta eh. Game? Game! Puta ni Dala. Dire-diretso. 3, 2, 1, go! Solo play. Dance!